Okay na, okay mga suki mga kabayan, ang orasan natin alas 7:20, 23 ng umaga po mga suki mga kabayan, at 12 po ng Huwebes po mga suki mga kabayan, Hulyo 2018 mga kabayan. Maglalupang nilang tayo, no? Pagbupo ko rito, medyo nahilo ako, no? Bakit kaya? Anong kulang po mga suki mga kabayan, no? Nahilo. Okay, maglupang hinirang muna tayo. Baka na-stress talaga, no? Na-stress ko mga suki, no? Napagod ba? Nahilo ako? Okay. Okay naman, naka-recover na. Huwag muna kunin ni Lord, marami pa tayong duty pumasok yung mga bayan, no? Huwag muna. Okay. Marami pa tayong in-news. Okay, huwag muna kunin ni Lord, no? Huwag muna kunin ni Lord, marami pa tayong duty mga suki mga bayan, no? Hindi pa matapos ang duty natin. Okay. Nahilo ako, ha? Okay. Pag-upo ko rito sa upuan ng matagal na ito, nahilo ako. Okay. Huwag muna kunin ni Lord, no? Pagka kulang sa vitamin. Okay. Inom tayo ng vitamin. Ang station ng balita dito ay nalaki sa mga Thessalonian at politika at tinong komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang inigilingan, walang pinapanggihan at walang pinapanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, katulad ng sinabi ko, marami pa tayong duty. No, ang pangunahin natin na balita na umaga nito, DILG wanted plebiscite Federal Charter beyond 2019 election po mga suki mga kabayan. So, itong makapag-decision po mga suki mga kabayan, ay siyempre, si Pangulo pa rin mga suki mga bayan, no? Itong mga team ng Pangulo ay sila rin makapag-decision dito po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Anong suggestion niyo mga suki mga bayan, no? Okay. Itong patungkol po sa plebiscito sa Federal Charter po mga suki mga bayan, ay tumulong kayo. Tumulong kayo mag-iisip kung ano the best po sa ating mga suki mga bayan, no? Ginawa ng consultative committee po mga suki mga bayan, no? CONCOM. Okay. Commission, ano ba yan? Consultative Commission. Committee. Okay. Puntahan na natin ang balita, no? Okay.
Maya-maya may press con dito mga suki mga bayan. At tinan natin. Nahilo ako kanina. Okay. Ang Bureau Station pinagbalita dito ay tumalaki sa may suwang kasalukuyan at nakapanahon. Maolitan, maotinong komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang hinihilingan, walang pinapamilihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakahinan at trabaho lamang. Okay, maglabasan mga idea nila Speaker Bebot Alvarez mga suki mga kabayan. Naglabasan mga idea ngayon tatlo ba? Okay. Itong midterm election ay pag-usapan pa yan. Itong BBL pag-usapan din. At saka itong federal charter mga suki mga kabayan. Ano mas mainam po mga suki mga kabayan? Sabi ng DILG 100 million pondo sa plebisito ay medyo medyo kulang ba ito Mr. Malaya? Okay. Basahin natin ng detalye ito mga suki after this, no? Okay. Kulang bang pondo? Walanganin? Ayan po. Ay. Bakit yan ang napindot? Okay. Puntahan na natin ang balita. No? Ibang napindot. Okay. Ibang napindot po mga suki mga bayan. Talagang nahilo kasi ako. Okay. Metro Manila, Philippines, the Department of Interior and Local Government, DILG prepares a plebiscite for a federal constitution would be heard after a midterm election in May 2019. Alin ba nakakabuti dito mga suki mga bayan? Tumulong kayo mag-isip. Okay, ang gusto ng DILG after po ng midterm election, i-conduct po ang Federal Constitution plebiscite. Ano ba mas maganda? Okay. Okay. Para solo at ang gusto ng DILG na husto, mapagplanuhan, ma-endorse ng husto po mga suki mga bayan, no? Okay. Alin ang mas maganda? Yan ang katanungan natin, no? DILG Assistant Secretary and Spokesperson Jonathan Malaya said the goal to have a Filipinos vote for a new constitution early next year might be overly optimistic po mga suki mga bayan. Okay. Pag-aralan pag-pensahan, sabi ng Castilla, ipensa ng maigi ka mga suki mga bayan itong mga proposal ito. Okay. Alin ba ang the best mga suki? Sabi ng Pangulo ay gusto niya as early as possible. Wala tayong magawa po mga suki. So mag-antay tayo kung anong reply po ng palasyo tungkol dito po mga suki mga bayan. Okay. Ako kahit pa before kung talagang before midterm election, pwede rin mga suki mga. Sabi kasi ni Speaker Bebot Alvarez, i-postpone po ang midterm election mga suki mga bayan, no? Alin na the best mga suki, basta nakakabuti sa ating bansa lahat po mga suki mga kabayan, hindi tayo mag-oppose po mga suki. Basta for the best interest of this nation po mga suki mga kabayan. Sa ngalan ng strong democracy, wala tayong problema po mga suki. Maingay lang tayo kung iba na po mga suki mga kabayan. Pero kung nasa pag-ayos, ay tayo ay very supportive po mga suki mga kabayan. Lalo na kabutihan ng lahat po mga suki. Na? Okay. Iyan ang printikan natin
mga suki mga bayan natin, no? If we are asked what would be our recommendation, it would be to hold a standalone plebiscite po mga suki mga bayan. Kaya nga, okay, kung gusto nyo na standalone plebiscite, ay okay rin. Okay rin. Basta kabutihan lahat ay maayos, wala tayong problema kung masuki mga bayan. Kaya ito nang sinabi natin, strong demokrasya, pag-ayos ng lahat, wala tayong problema kung masuki mga bayan. No? Doon tayo. Okay. Not one that coincide with the 2019 election, Malaya toward the TV Manila, we proceed with the 2019 election so as to dispel any allegation that this is all for extension purposes mga suki mga bayan. Okay. Ano bang nakakabuti? Kahit pa yung nakaupo dyan, ay kung talagang mabuti ang gawain nila, wala tayong problema po mga suki. Yung mga incumbent yan, kung ganun po ang gusto natin, kahit pa extend ng term nila, wala tayong problema po mga suki. Basta kabutihan para sa lahat, no? Okay. Wala problema. Okay. The standalone plebiscite, Malaya suggested could be held in a later part of 2019 or in 2020. Okay. Ang mga news natin ay in-explain lang natin po, ipapaliwanag po mga suki mga bayan ang balita po, information po mga suki mga bayan. No? Our Speaker Pantayon Alvarez won the 2019 election moved to 2022. Kung yan ang nakakabuti, ay ako'y okay rin mga sa akin. Tayo naman tagapagbalita po mga suki. Kung gusto niya hanggang 2022, okay rin. Basta maayos ang mga gusto po ng taong bayan po mga suki mga bayan. No? Okay. Citing a pack of schedule, ay punong-puno kasi, itong midterm election, itong federal constitution, and then ito naman BBL po ang suki halos matapos na. Kaya nga problema talaga si Speaker Bebot Alvarez mga suki mga bayan. No? Okay. Punong-puno po ang mga suki mga bayan. But critics fear that it will only serve this lawmaker who will stay in power longer po mga suki mga. Wala problema yan mga suki mga bayan. Kaya katulad ng sinabi natin, basta ayos ang palakad, wala tayong problema po mga suki mga bayan. No? Okay. Okay, the Consultative Committee, CONCOM, tasked to review the 1987 Constitution, uploaded the target date for a plebiscite by early 2019. Si CONCOM at saka grupo niya gusto niya stand-alone plebiscite din ang stand niya kung mga suki mga bayan. Kasi para maintindihan talaga itong bagong batas, itong federal constitution po mga suki mga bayan. No? Si Pono mismo, si CJ Pono gusto niya stand-alone din ang pag-conduct ng election ng plebiscite ito. Kaya kayo mag-isip mo, kayo rin mag-isip yan mga suki, kami lang ay nakikinig lang po mga suki mga bayan. I-extend na nga ang postpone ng midterm election, okay rin. Okay. Stand-alone plebiscite, okay rin. Isabay, okay rin sa atin mga suki mga bayan. Alin ba ang nakakabuti sa atin lahat po mga suki? Nariyan tayo, nakatayo po mga suki mga bayan. No? Okay. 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 Early 2019, after the President Duterte expressed his desire to retire by next year, 3 years short of his prescribed term po mga suki. Yun ang kasang gusto ng Presidente. Maayos lang lahat ito. Handa siya bumaba po mga suki mga kabayan. Ay problema ay si Aling Lenny ay gusto-gusto na rin po po mga suki mga bayan. No? Okay, tayo napaka-salimot ng problema itong mga suki mga bayan. No? Sa succession po mga suki mga bayan. No? Siyang Vice President, siyempre siya ang upo po mga suki mga bayan. Pero ito si Aling Lenny talagang
gusto magmamadali po mga suki mga kabayan, no? Okay. President ba naman? Sino ba hindi gusto dyan mga suki mga kabayan, no? Ang sarap ng buhay ng presidente po mga suki mga kabayan, no? Okay. Okay, kaya nga talagang maproblema talagang ang Pangulo po mga suki mga kabayan. Okay. This means a new president and the vice president, ulitin natin. This means a new president and a vice president may be elected by May 2019 po mga suki mga bayan, no? Talagang problema, no? Okay. Okay, obserbahan nyo doon, no? Ang kasalukuyan na si Presidente, yung mga function niya ay dinelegate niya po itong kay Sap Bongo po mga suki mga bayan, no? Okay, yung hindi niya mga importante mga activities, mga activity po ay si Sap Bongo po. Christopher Christopher Bongo po mga suki ang halos ay ginagampanan niya po ang tungkulin ng Pangulo po mga suki mga bayan, no? Okay. So, yun lang i-analyze nyo lang mabuti po mga suki mga bayan. Bakit kaya nasabi ng Pangulo ay gusto niya mapaiksi po ang term mga suki mga bayan, no? Okay. I-analyze nyo lang mabuti po mga suki mga bayan, no? So, sa aking pananaw, bilang taong bayan, mga suki mga kababayan, ay wala sa Pangulo yon ang isip niya magpahaba pa ng kanyang tungkulin po mga suki mga bayan, no? Okay. I-analyze nyo lang mabuti. Sa kasalukuyan po mga suki mga bayan, yung function bilang Pangulo natin ay halos ay si Bongo po ang gumaganap na magrepresentante kay Pangulo po mga suki mga bayan, no? Basta rito sa mga local mga suki mga kabayan natin, no? Okay, as Duterte is only willing to serve in transition capacity until 2022 mga suki mga bayan. Okay, pagpinggan natin mga suki mga bayan kung kaya pa niya hanggang 2022 po mga suki mga bayan, no? Okay, ayan. Hindi kasi itong mga iba hindi napapansin po mga suki mga bayan. Pero kung ikaw ay mag-observe sa kalagayan po mga suki mga bayan, malalaman mo talaga ang Pangulo po mga suki mga bayan, no? Okay. Kaya nga, yung mga sobra pag-critic ay medyo bawas-bawasan naman po mga suki mga bayan, no? Maawa tayo kay Presidente mga suki mga bayan. Gusto niya maayos tayo, and then tayo naman parang puwit ng manok po mga suki mga bayan, no? Okay. Parang puwit ng manok. Excuse me lang sa mga kumakain, no? Okay. But for Malaya, who is also the Federation campaign chief, that setup is a bit bago ba? Bit bago. B-A-S-A victory, G-U-E. Bagu. Okay, he noted, ewan ko kung tama ang pronunciation. He noted that he has under a year to inform the public of the new government system with a limited budget of 100 million po mga suki. Yan ang nagka-problema, no? Okay, 100 million. Okay, sa plebiscito nito. Okay. I don't know if the Filipino people will agree to cutting short the president's term
and electing a new set of a leader simply for transition po mga suki mga bayan, no? Okay. Yon ang question mark, Mr. Malaya, na hindi natin kaya sagutin except po mismo si President ang makasagot itong mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan. Si Presidente mismo ang makasagot ito, Mr. Malaya, no? Okay. Hindi tayo. Kung gusto ng Presidente short ang kanyang termino, ay nasa kanya rin po mga suki. Kung gusto niya pagpatuloy hanggang 2022, nasa kanya rin po mga suki bayan, no? Okay. Okay, the roadshow organized by DILG had been criticized as an early senatorial campaign after it invited a special assistant to the president, Bongo, as a main speaker. Presidential political advisor Francis Tolentino represented Go in a roadshow earlier this month in Bicol po mga suki mga bayan. Mga ganon po ay ilagay niyo sa kokote po mga suki. Ang dapat yan si Presidente doon, pero si Bongo po ang pinadala po mga suki mga bayan, no? Okay. Yan po. Ilagay niyo sa kokote mga suki mga bayan, no? Okay. In a roadshow earlier this month, in the Bicol, Go and Tolentino have been shortlisted in the ruling party Philippine Laban's electoral slate po mga suki mga bayan. Okay. Okay. Sa aking kuan ay muni-muni, imagine ng Presidente mahigit 30 years na politiko, and then itong pinaka-hectic problema po mga suki mga bayan sa posisyon ng Presidente ay palagay ko kay Presidente tama na yun mga suki mga bayan. Ang gusto lang ng Presidente ay maalala siya ng naayos niya itong sistema natin po mga suki mga bayan, no? Yan lang iwanan ng Pangulo kung wala na siya sa kapangyarihan mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Federalism, a campaign and promise of Duterte, is a form of a government that provides more autonomy to a regional government units. Advocates say this will better allow region to govern themselves, but critics fear this could empower political dynasties and cause economic instability for region not prepared for the fiscal independence mga suki. Okay. Okay. Hindi ako maniwala po mga ganun po mga suki mga bayan, no? Okay. Hindi mangyari yun mga suki. Mga katang isip itong mga suki mga bayan, itong galing po sa mga kritiko mga suki mga bayan, no? Okay. Hindi mangyari. Malayo. Okay, marami pala itong problema. Ito nga si Senate President Vicente Soto III. Okay. Yung daw mga pending bills po mga suki mga bayan. Option to tackle mga pending bill po mga suki. Ano ito? Problema talaga, inupuan lang ba? Ayan po mga suki mga bayan. Kung problema rin, no? Ayan. Kaya nga, dapat talaga itong napaka-importante federal form of government po mga suki mga bayan na maayos na po mga suki mga katoto, no? Mga tagapakilig natin, hindi na pwede pagpaliban po mga suki mga kabayan, no? Ito nga problema, oh. Sa Senado po, maraming pending bills po mga suki mga bayan, no? Iyan.
Kaya nga, ay tayo ay magkaisa para mapabilis itong federal charter ay may sa batas po mga suki mga bayan, no? Okay. Talagang problema po mga suki mga kababayan, kahit Senado po problema rin mga suki mga bayan, no? Senate President Vicente Soto III said he will look for other option to take up pending bills after the Philippine National Police denied Wednesday his request to allow Senate Leila de Lima to conduct a committee hearing in detention po mga suki mga bayan, no? Okay. I will have to review my option on how to go about this, Soto told reporter in a text message, no? Sa committee de Lima ba yun? Or de Lima who has been detained for more than a year over legal drug charges, chairs the Senate Committee on Social Justice, Welfare, and Rural Development mga suki mga bayan. Yung co-chair niya, hindi kaya makampanan niya ito mga suki? Kung hindi pwede po si Senator de Lima ay makapukondak ng public hearing po sa kanya, yung mga co-chair, may mga members mo mga suki mga bayan, no? Kaysa naman mabinbin, dyan po mga mahalagang bill po dyan sa Senado mga suki mga bayan, no? According to Soto Dera, 6 major bills passed on the third reading by the House of Representatives that await deliberation at the Lima panel po mga suki mga bayan. Yung co-chair, yung pwede yun? Okay, co-chair ay baka pwede maayos yun, isa sa mga option. Okay. O talagang gusto ni Aling de Lima po siya mismo mag-chair po mga suki mga bayan, no? Okay, mga mahalagang batas po naman mga suki mga bayan, no? Balayin natin isa-isa po mga suki mga bayan. There are the Public Solicitation Act, Magna Carta of the Poor, Magna Carta of the Poor, Magna Carta of the Daycare Workers, Emergency Volunteers Protection Act, Social Welfare and Development Agencies Act, and Rural Employment Assistance Program. Napakahalaga ito, puro sa mga programa po sa mga mahihirap po mga suki mga bayan. So paano yan? Kung si Aling de Lima hindi makaperform po mga suki, mga Leila de Lima po hindi makaperform ng kanyang bilang chair ng committee po mga suki mga bayan. Anong option ng Senado po mga suki, na? Okay. Anong dapat gawin ng Senado mga suki mga bayan? Okay. Okay, dito ang salita ni PNP Director General Oscar Albayarde. In his response to PNP Director General Oscar Albayarde said the police institution cannot appropriately act on the request to allow de Lima to conduct hearing in Kamkrami as he cited her status as a detention prisoner with the restricted right to exercise the profession and hold public office for mga suki mga bayan. Now, paano na yung mga magandang kuanyan? Paano na magandang bill yan na nakabimbin dyan sa Senado po mga suki? Anong option po ng Senate President, no? So ang Kamara walang problema rito, inayos nila yung mga batas yan. Ang problema na lang po ay sa Senado po. Nang kataon pa ay hinawakan ng committee, chair committee ni nakadetain itong Senator Leila de Lima po mga napakahalaga mga bill po mga suki mga bayan para sa bayan, no? Okay, problema talaga. Okay. Anong gagawin
ng pamunuan po ng Senado para maayos itong mga bill itong mga suki mga bayan, no? Para sa mga kababayan natin, mga maralita po mga suki, mga pending bill na yan. Okay. Talagang problema. Okay. Al-Bayal then stand referred to the court on the decision whether or not would be allowed to hold committee hearings for mga suki mga bayan, no? Problema talaga, no? Soto, however, said he is not inclined to seek court permission, saying it would be an interference to the judiciary branch ng mga suki. Kaya ni Soto, yung mga miyembro po ng community, yung mga co-chair nila, pwede po mga suki mga kababayan. And then, paano ang boto ni De Lima? Paano ang signature niya? Iatid na lang doon sa kulungan? Iyan po ang pinaka-problema, no? Ayan po. Ay mahalagang mga bill, hindi po mapasa-pasa dahil po hindi nakakulong po ang chairman po, chairwoman po ng committee. Iyan po mga suki mga bayan, no? Okay, talagang sakit ulo yan. Sandali lang, no? Okay. Talagang problema, no? I'd rather not to interfere with the judiciary, and so I will review other option. I-reiterated po mga suki mga kabayan. Yan ang option. Senate President Vicente Soto III, no? Yung co-chair, kung pwede po mga suki mga bayan. Okay. Yan ang option na ang makikita natin pwede po gawin ng Senado po mga suki. Napakahalaga mga bill po mga suki mga bayan. Tulong para sa mga maralita po mga suki mga bayan, no? The Senate is an earlier interview said he made the request to that pending bills in the Social Justice, Welfare and Rural Development Committee could be tackled and reported out in plenary po mga suki mga bayan. Okay, hindi ba pwede na Mr. Soto gawin po ng remote yung bigyan po ng mga communication facility itong si Senator Leila de Lima sa kanyang napitan para makapa-participate po sa hearing. Yung mga remote communication na marami na ngayon po mga suki, ay makakayang-kaya yon mga suki mga bayan, no? Hindi kaya pwede yon? Okay. Problema naman ay baka itong si De Lima naman bakbak ng bakbak po mga suki mga bayan sa kanyang pitan, no? Okay. Yun ang problema. Ano kaya option niya na maganda? Ako, sakit ulo talaga, no? Okay. Aside from the 6 House bill, there are more than 40 measures pending in the De Lima panel, Soto said mga suki. Napakarami talaga, no? Okay. 40 pa. Aside na pinaka-importante bills, and then 40 pang pending po mga suki. Ano naman nakapit ang si Alin De Lima po mga suki mo bayan. Yun ang sakit ulo talaga, no? Okay.
Okay, si CJ Puno po, Concom Chair 1 versus near sovereign power for dynasties mga suki mga bayan. Metro Manila, Philippine Head of the Consultative Committee tasked to review the 1987 Constitution, warned against giving too much power to political families. The anti-dynasty provision is taken out of the proposed federal charter po mga suki mga. Napaka-powerful yan na mga pamilya na sa politiko mga suki mga kabayan adlang dito sa anti-dynasty. Ako talaga hindi ako favor mga suki mga kabayan. Yung mga political families po ay kanila na lahat po mga suki diyan po sa mga posisyon kung saan sila nakaupo mga suki mga bayan. No? Okay. Hindi ba magandang tingnan yung mga political dynasty, lahat na lang sa kanila po mga suki mga bayan, no? Okay. Para sa akin, this must be out of context for mga suki mga bayan. Talagang kung gusto natin na maayos, sinasample ko lang, best susunod sa sample yan mga suki mga kabayan sa ating commentary. Okay. Iyon po. Iyan ay problema talaga itong mga political families, political dynasty, mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Parang hindi magandang tingnan eh. Okay. Imagine isang probinsya, isang sa inyo na lang, sa kanila na lang lahat po mga suki mga bayan. Napaka-panic po mga suki mga bayan, no? Okay. Panic tingnan talaga. Okay. Wala na bang marunong na iba? Halimbawa sa mga probinsya, na lang tayo magbanggit po mga sukit mga kabayan. Marami tayong nakikita po mga kabayan natin, no? Bakit wala namang marunong iba? Yon lang dahil ang kapangyarihan po nasa kamay nila po mga sukit kabayan, no? Okay. Yon ay inopos natin po mga sukit kabayan. Bakit wala namang marunong iba hawak ng kapangyarihan, hawak ng posisyon niya? Kailangan ng isang pamilya lang. Iyon po ang nayawan natin, no? Okay, Concom Chair and former Chief Justice Renato Puno said, the provision is non-negotiable po mga suki mga tama, CJ Puno, no? Non-negotiable, okay. Yan mga political families ay talagang mag-oppose niyan itong suki sa mga kababayan natin, no? Okay. Yan po. Ako para sa akin, dapat out of context na alis na yan yung mga dynasty po mga suki mga bayan, no? As I said, the anti-dynasty provision is a fundamental predicate of our draft constitution po mga suki. Predicate, no? Pag-aral ka ng English, meron ka mga predicate, no? Okay. We will be giving a lot of powers, near powers of sovereignty to different region of said on Wednesday. Yan po ang pananaw ni CJ Puno po. Dapat yung mga dynasty yan ay maris sa ating sa sistema natin, no? Okay. So the implication is that you cannot give this near sovereign power to political dynasties. Otherwise, our government will be the worst situation he had. Experience na yan. Kaya ba experience na yan? Yung maghawak ng mga pamilya sa kapangyarihan, experience na pa. Wala na natin banggitin pa, i-recall pa yung mga nakaraan po mga suki mga bayan. Masaktan lang tayo, no? Masaktan lang mga suki mga bayan. Okay. Kaya nga, ako ay walang ka-favor po sa political dynasty po mga suki mga bayan, no? Okay. Dapat ang kapangyarihan po ay paghati-hatian po mga suki mga bayan. Bakit si Abdul Jaman Damahan ba hindi pwede maging governor? Hindi pwede maging congressman? Pwede. Qualified po mga suki mga kabayan, no?
Hindi yan ng pagyayabang. Qualified yun. Okay. Kaya sabi ko, kahit mag-debate tayo hapon eh. Okay. This come after the bicameral conference committee removed the anti-dynasty provision in the proposed Bangsamoro Basic Law, which the Senate President Vicente Tito Soto III earlier said could be template for the federated region in the new charter for mga suki mga bayan. Ayusin pa nga suki mga bayan, no? Ayusin yan yung article sa dynasty po mga suki, mga anti-dynasty mga suki, mga kabayan natin. Walang mangyari po mga suki mga kabayan, mga ganyan-ganyan na lang. Okay, Transitory Commission could also reveal that the ex-official member will join the elected transition president and vice president during the shift to federalism mga suki mga bayan. Their Senate President Tito Soto, House Speaker Pantaleon Alvarez, and the former President Benigno Aquino III, Gloria Macapagal Arroyo, Joseph Estrada, and Peter B. Ramos. Okay. President Rodrigo Duterte earlier asked the CONCOM to revise the provision mandating him to lead the transitory commission, saying he wanted the public to elect a transition president for mga suki mga bayan. Uno said Duterte can no longer run in 2022. The status quo will be observed during the election transition, president and vice president for mga suki mga bayan. Ayan. So pagtutol natin sa mga dynasty families ay tinutulan sa pamamagitan ng programa natin ay ayaw natin sa family dynasty mga suki, manatili sa ating sistema mga suki mga bayan, no? Ayaw natin yun. Okay. Ayaw talaga. Okay? The sitting senator will also continue their office in a holdover capacity mga suki mga bayan. For the 2019 midterm election, the CONCOM chair said it is up to the Congress on how soon it can act on the draft constitution. The first post through the law will provide for elected official in the transition to the federal state po mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay. Ang gusto ng Pangulo ay magkaroon ng elected transitional leader po mga suki sa Federal Constitution po mga suki, charter nito. Okay. Okay. Ganun ba yan? Okay, Alvarez back to Noel in 2019 to make way for the approval of a federal constitution po mga suking mga bayan, no? Yan ang gusto ng Okay, Speaker Pantaleon Alvarez is backing no election Noel. Sana ideal scenario in 2019, if only to guarantee the approval of a well-studied federal constitution and a smooth transition toward a new charter for mga suking mga bayan, no? Okay. In a media interview after the receiving a copy of the
proposed charter drafted by the Consultative Committee, CONCOM, Alvarez appeared called to President Rodrigo Duterte insistent in leaving the presidency as soon as the nation constitution is revised, give way to the federal form of government, mga suki mga bayan. I remember the president has contract with the Filipino people for 6 years. Okay, hindi ko alam yung constitutionality kung puputulin mo yung 6 years, he said, mga suki. Ayan, diba, patungkol diyan, Pangulo pa rin ang mag-decision sa kanyang sarili po, mga suki, mga bayan, no? Siya pa rin. Walang iba. Kundi ang sarili po ng Pangulo po, mga suki, mga bayan, no? Okay. Okay. I am not sure about the constitutionality of shortening, reducing 8 to 6 years po, mga suki, mga bayan. Okay. For his part, majority leader and Ilocos representative, Rodolfo Pariña said, we will respect his position and I will hope he will respect ours also when the time comes for mga suki. Tama. Mismo si Presidente ang makapag-decision sa kanyang sarili po, mga suki, mga bayan, no? Alvarez and Pariñas received from CONCOM Chairman and retired Chief Justice Renato Puno and other members of the body a copy of the 91-page draft charter entitled Bayanihan Federalism, Power to the People, Power to the Region po, mga suki, mga banda, no? Okay. Bakit ba hindi magandang bunga po, mga suki? Imagine mag-aaral ng abuga sa kahirap yung mga suki, mga bayan. Hindi na si Jay Puno pa. Okay. Talagang pinagsunugan ng kilay po, mga suki. Yan po ang mga abogado po, mga suki, mga bayan. As about his view on the postponement of the next year election, midterm election, Alvarez stated that such should be ideal in order to guarantee a well-studied charter po, mga suki. Katulad ng sinabi ko, tatlo napakahalaga po, mga suki, ang problema po ng mga mambabatas natin. Itong charter, una-una, itong Federal Constitution, itong BBL, para matapos ng BBL, at saka itong midterm election po, mga suki, mga buwan. At ibang nakabimbin, katulad na sa Senado, yung mga mahalagang batas po, mga suki, mga bayan, hinahawakan ni Senadora, nakapit po ngayon, Leila de Lima, mga suki, mga bayan, no? Practically, yes, it would be easier to transition committee if there will be no 29 election, said Alvarez. Ako kung talagang ayos, para sa kapanganan ng bayan, wala yan problema po, mga suki, mga bayan, no? Para sa lahat, wala yan problema. Ituloy o is-postpone, okay sa akin po, mga suki, mga bayan, no? He also pointed out that the lawmaker require enough time to tackle the proposed charter revision po, mga suki. Balikan natin, no? Kaya pinutol-putol ko yung mga suki ang news ko, no? Para hindi maubos ang boses natin, okay? Alvarez noted that while the lower house will be having it handful with the budget deliberation and other priority legislation, its member other priority legislation, its member have to prepare for the respective election bids, the last leg of
the 17th Congress po mga suki, mga bayan. Okay. Attending to this hectic schedule might be advised to bid to approve a new charter po mga suki, mga kabayan, no? Na problema talaga ang mga mambatas natin, no? How are we gonna arrive at the quorum here? Of course, the congressman, if we start campaigning, that's election is survival. Alvarez said po mga busy na. After mag-filing na yan ng certificate of candidacy sa October, siyempre, babalik na yan sa mga distrito, yung mga congressman po, mga congresswoman, para makasalamuha po ang mga supporter nila po, mga suki bayan. Okay. Lahat yan gusto manalo po uli. Yung mga incumbent po, mga suki mga bayan, gusto pa rin manatili sa kapangyarihan po, mga suki. May puntos dito si Speaker Pantaleon Bebot Alvarez, no? Okay. How we are going to make the proposal to revise the Constitution if you want to finish it. For me, that's what we should focus on, the timetable he has for mga suki mga bayan. But in a society time constraint, we push for a new charter for mga suki mga bayan. Well, we have to work on it, and then we'll give you our timetable, because as of now, what haven't read it yet, we have no idea what it look like and how hard it will be, he said. The Ilocano Solon said the draft constitution will be considered by the lower house as a proposal in the same manner that the other recommendation are being deliberated upon, mga suki mga kabayan, no? Ayan. Talagang gahol sa oras po mga suki mga bayan kung gano'n, no? Okay, he explained to the CONCOM it's a creation of the Duterte does it output will have to be given to him po mga suki mga bayan, no? Coming from a president, it carries weight, but the Congress is not bound by that. Parinas said po mga suki. The CONCOM came up with the draft federal constitution after the 4-man deliberation. Imagine, 4-man panabot, kung 4-man. Okay. July, August, September, October. Naku, apiki talaga, no? On the other hand, the Congress has been studying amendment and a local revision of the 1987 Constitution for over 10 years. And the CONCOM draft 18 federated region will be given more power and will get a share of not less than 50% of all collected taxes. The draft constitution also states that the president and the vice president shall be elected as a team po mga suki. Parang sa US, no? Okay. Ayan po ang mga sakitulo po sa mga mambatas natin po mga suki mga bayan, no? Anong mabuti dito? Okay. Postpone o ituloy po ang midterm election mga suki mga bayan. Ayan. Talagang problema po mga suki. Okay. Okay, magkasalungat ang idea pa mga suki mga bayan. Balansin natin ang balita, no? Soto not keen on the postponing at 29 to make way for Chacha pa mga suki mga bayan. Tingnan natin ang
Senado naman. Okay, Senate President Soto Duterte is not totally convinced that the May 2019 election should be deferred to pave way for the government transition to a federal system, mga suking mga bayan. Okay. Concern the possible postponement of the midterm election, floated anew as House Speaker Pantaleon Belot Alvarez said that it would be practical to postpone the election so that the Congress can focus on tackling the proposal to amend the 1987 Constitution and shape to federalism. The House leader made the statement as the Consultative Committee CONCOM submitted a copy of its draft federal constitution to the lower chamber Wednesday, but Soto said Alvarez's idea would only be possible if the existing laws, particularly the present charter, will be revised to move the mandate date of election, and most especially if majority of the lawmakers would agree to it from suking mga bayan, no? Okay, it's difficult because we have to amend the Constitution to do that, Soto said in a text message to reporters, mga suking mga bayan. Okay. That can only be possible if we will be able to amend all the pertinent laws mandating election on the second Monday of May every 3 years. The question is, are we willing to do that? He added. Article 6, Section 8 of the 1987 Constitution states that the regular election of the senator, the members of the House of Representatives shall be held on 2nd May of Monday po mga suki. Sa 1987 Constitution, no? Okay. So, ano nga, pwede nang liway ng batas para kung sakali man ma-postpone, anong gagawin? Okay. CONCOM Chair Renato Puno earlier said that the plebiscite of the draft federal charter should be held mid-2019 so that the transition federal government can start within the Duterte administration. President Duterte even said that he can resign next year. The idea target was favored, saying he is not interested to stay in power po mga suking mga bayan. No? Ayan. Okay, so however, admitted that the Senate cannot easily prioritize the draft federal constitution if the Duterte transmit it to the Congress in either resumption in July 23. The Senate chief said they would not start discussing matters on the proposed charter change unless the two houses of Congress settle the dispute on how to vote on the proposed amendment to the 1987 Constitution. So to add that the Senate Constitutional Amendment and Revision of the Codes Committee has to finish and report on its public hearing on Chacha and federalism before the Senate can discuss the matter in plenary po mga suking mga bayan. Ayan. Talagang
Basta sa atin kung ano nakakabuti sa bayan, diyan tayo sumama po mga suki. Huwag yung makasama ng bayan po mga suki mga bayan. Huwag yung makasama ng bayan mo. Ayan, nabasa natin ng balita yan kahapon. Orasan natin alas 8:23 ng mga suki mga bayan, no? Ayan. Basta nakabuti. Bakit ka mag-post kung makabuti? Okay, ito naman ang pangako ng Pangulo ng mga suki mga bayan. Duterte will sign BBL law before Sona Roque said mga tagapakinig natin sa umagang ito, no? Okay? Duterte will sign BBL law before Sona Roque said mga suki mga bayan. So 90%, maayos na yan. So anong petsa na ngayon po mga suki? 12, no? 12 ngayon mga suki. Kayang-kaya. Kung 90% na naayos na. Okay. Okay. Basta maayos, diyan tayo magsama-sama. Basta masama, ay diyan tayo umayaw po mga suki. Basta sa kaayusan lahat, magsama-sama tayo, magtulong-tulong po mga suki. Pag nagkasama ng lahat, yan ay kinakondem natin, inaopos natin ay binabakbakan natin po mga suki mga bayan, no? Ayan. Pero sa kabutihan ng lahat, ay siraulo po mga tayo mga Pilipino, kundi tayo tutulong sa kabutihan para sa lahat. Siraulo siya. Okay. Pero yung mga nakaayos, makabuti, pagdulot ng kabutihan, kapayapaan, lahat-lahat ay tayo ay tutulong po mga suki mga bayan. Pero magdulot ng pagpatayan, yung mga violence, ay diyan po ay inaayawan natin, in-oppose natin po mga suki mga bayan. No? Okay. Okay, Duterte will sign a law before Sona. Okay, the proposed Bangsamoro Basic Law will be signed by President Duterte before his State of the Nation address, Sona on July 23, following an end to the impasse on a certain contentious issue of the bill. Kaya sabi ko, walang contentious mga suki mga bayan. Doon lang tayo makapokus po sa itong political rights natin, itong basic human rights natin, at saka right of suffrage, puro rights na lang po mga suki, walang contentious mga kaibigan, no? Bakit maging contentious? Okay. Hindi contentious. Tayo ang gumawa ng contentious. Okay. Okay. Hindi contentious. Tayo ang gumawa ng contentious yan. Okay. Presidential spokesman Harry Roque announced the breakthrough on the effort to pass the BBL after the president met with the bicameral conference committee member in Malacanang po mga suki mga bayan. Panawagan natin ng mga kapwa natin mga Muslim, yan mag-oppose pa sa kabutihan para sa lahat, para sa mga dito sa Mindanao, para sa lahat sa Mindanaoan, ay huwag na gagawin po mga suki, no? Yung mga kapwa natin mga Muslim po mga suki, ay gumawa pa ng hindi kaya ay huwag na po mga suki mga bayan, no? Please lang. Okay. Please to announce that the President facilitated the passage of the BBL by convincing the two House of Congress to adopt the House version of the BBL. Roque said in a statement sent to reporters mga suki. Kaya nga,
Nag-warn ako kagabi, talaga nga kung meron yan mga gumawa ng mga ganyan ay bakbakan ko talaga rito sa programa natin ito mga suki mga bayan, no? Okay. Kabutihan ng para sa lahat, kapayapaan para sa lahat, and then iko-kontra mo pa, ay nako. Para katahimikan sa lahat, para sa pag-ayos sa lahat, and then iko-kontra mo pa, si Raulo talaga, no? Okay. Okay, hindi tayo matatakot dito sa ating programa po mga suki mga bayan, no? Okay. President Rodrigo Roa Duterte will sign the BBL law before the SONA, he added po mga suki mga bayan, no? Roque said the impasse on the BBL provision on territory has been resolved po mga suki mga kabayan. Nakita mo, ay kasimple contentious daw, hindi naman contentious mga suki. Naayos na. Yung problema po sa territory, sabi ni spokesperson Harry Roque, no? Ka-easy mga suki mga bayan, and then ginawa pa ng contentious mga suki, no? Tumayo lang tayo, ang political right natin, itong mga basic human right natin ay andyan na po, solved na po mga suki mga bayan. Okay. By adopting the House version Roque said, the 6 municipality of Lanao de Norte and the 39 barangay of the North Cotabato could vote to join the BBL territory in a referendum to be conducted on the mother territory of the areas involved po mga suki mga bayan. No. May plebiscite, may karapatan na ang tao pumili. Doon tayo ay tumatayo po mga suki mga bayan. Pagdating ng resulta ng referendum, kung manalo ang majority, edi okay. Kung matalo ang minority, kung manalo ang majority, de approve yan. Kung manalo ang ayaw, they rejected yan mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan po mga suki mga bayan. Okay. Doon ay ang importante ang referendum po mga suki mga bayan. Doon ang masaya. Yung kaya nga magkaroon tayo ng political rights po mga suki mga bayan. Yung right of suffrage doon sa kamay natin po mga suki ang kapangyarihan po mga suki sa papupili na yan ay pagboto po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. With the President intervention citing a constitutional provision and the decision of the Supreme Court in the case of Umali, the passage of the bill has been assured, he added po mga suki. Pasalamatan po mga suki ang Pangulo po mga suki, miyembro po ng mga kamara po mga suki mga bayan. Itong lalo na itong sa bicameral committee po mga suki. Bicam po mga suki mga kababayan, no? Yung miyembro dyan, ay magsalamat kayo sa kanila po mga suki mga bayan natin. Naayos ang 50 taon walang katapusan higwaan po mga suki, no? Okay. Okay. Ayan po mga suki mga lagi sumagi sa isip ko yung mga Friday Agreement, yung mga Darfur Agreement po mga suki mga bayan, yung mga ibang agreement sa kapayapaan lagi sumagi sa isip natin mga suki mga bayan, no? Okay. Nakita mo yung Ireland? Ngayon wala nang mga car bombing, wala nang sabog po mga kung saan-saan po sa Downing Street po mga suki, wala na. Dahil po sa kapayapaan po mga suki, sinulong nilang kapayapaan, ang tinatawag na Friday Agreement po mga suki mga bayan. Mga Darfur, alala nyo, ay putulan mga liig. Yan po mga suki mga bayan. Kaya ino-post natin yung mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, the bicameral panel members earlier decided to consult the President in resolving the deadlock on territory
plebiscite issue po mga suking mga bayan. Wala na. Na-resolve na po mga suking mga bayan, no? Bakit ka po magkapag-problema? Okay. The Senate version includes a provision that allow the concerned villages and municipalities to join the ambition of Bangsamoro region following a plebiscite. Doon yan marisolva sa plebiscito ng mga suking mga bayan. Okay. Yung mga contentious na sabi nila, itong 6 town at saka 32 barangay, doon yan marisolve po sa plebiscito ng mga suking mga bayan. Kaya i-allow sila sa karapatan nila bilang po at sa kanilang political rights, sa kanyang right of suffrage, sa kanilang basic human rights ng mga suking mga kababayan. No? Okay. The House version, on the other hand, stated that the local government units may join the territory based on their majority vote on the province ng mga suking mga bayan. The ayos, among the lawmakers present, the meeting where Senate President Vicente Soto III, Speaker Pantaleon Alvarez, Bebot Alvarez, Senate Majority Leader Juan Miguel Subiri, House Majority Leader Rudy Pariñas, and Senator Aquilino Pimentel III, and Sani Angara po mga suking mga bayan. Okay. Also present were Roque, Executive Secretary, Attorney Salvador Badong Medialdina, Justice Secretary Bernardo Guevara, and Interior and Local Government Secretary OIC, Eduardo Año, and the Presidential Advisor on Peace Process, Attorney Jesus Dures na po mga suking mga bayan. Ayos ang buto-buto, ayan po mga suking mga bayan. Pasalamatan natin sila na resolve nilang problema po mga suking mga bayan. Okay, ayan. Naalala ko ito na Jesus Dures, magkita kami dyan sa Tibuli, no? Okay. Kain pa kami doon sa bahay ng mga Tibuli po mga suking dyan sa Lake Cebu. Okay. Ang sarap pagkain nila, no? Yung ilagay sa kawayan, native. Native na pagkain, no? Okay. Ayan po si Atty. Jesus Dures po mga suking. Dami na, no? Anong oras na? Alas 8:30 na po mga suki. Okay, namin na po ni Senate Majority Leader Juan Miguel Subiri, no? Senate Concerned People stand on a territory plebiscite. Senate Majority Leader Juan Miguel Subiri confirmed that the upper chamber has accepted defeat of the impasse over the contentious provision of the proposed Bangsamoro Basic Law on Territory and Plebiscite. Salamat. Okay, so very co-chair. They yielded the Senate version provision and the inclusion of the 39 barangay pala, hindi 32, 39 barangays of North Cotabato and 6 municipalities of Llano del Norte. It's proposed Bangsamoro region without the vote for their respective mother province will be unconstitutional. Mga suki, mga bayan. Ayan. Okay, so we reported this to media following their more than 1 hour meeting with the President Duterte at Malacanang Wednesday afternoon mga suki mga bayan, no? Or agreed na not involving the mother provinces and municipalities during plebiscite for the town of Llano del Norte and barangay of North Cotabato would be considered unconstitutional, to be said.
and so as not to be struck down by the Senate, by the Supreme Court. On that provision, the consensus was to adopt the House version on territory as a good soldier, as that what the direction given, then I submit, he added po mga suki mga bayan, no? The bill, however, said that he is here to talk to the members of the Bangsamoro Transition Commission. BTC has posed for the inclusion of the said village and town, which voted during a 2001 plebiscite to be included the autonomous region of Muslim Mindanao. Okay. Ayan. We will have them to manage their expectation and try to temper emotion as we are guided by the Constitution in all the work we do as legislator. Listen, yun na nga yung nasama lang ang itong Batas 1954 pa ng Organic Act ng safe ang BBL ito mga suki mga bayan. Kaya nga hindi ko akalain na ay ako'y nabigla po mga suki mga bayan, no? Pag-include po dito sa BBL ng safety net po ng Organic Act 1954 na naisama po rito sa BBL po mga. Yan ang pinakapuntos na mahalaga po mga suki mga bayan, no? Kasi wala nang question ng Constitution po ang itong Republic Act 1954 po ng Revised Organic Act ng po mga suki mga bayan. Talagang matalino po ang mag-isip nito ang suki mga bayan, no? Okay. He noted that they initially talked to some members of the BTC who, according to him, understood their position. He later clarified that they are a government representative in the BTC po mga suki mga bayan, no? Grabe, no? Okay, so very appeared anew for understanding the changes in the original BTC draft have to be made so as to avoid false hope should they approve the proposal and be struck down by the Supreme Court later on mga suki mga bayan. Okay. This was also President Duterte position. So very said mga suki mga bayan. He appealed to the Bangsamoro people not to focus on such little snags, tama, she assured that the BBL that Congress will approve, will still be respond to their needs po mga suki mga bayan. Okay, tama yun. Tama po si Mig Subiri doon po mga suki mga bayan, no? Okay, he on the other hand said they will leave it to the people to decide whether or not to vote for the BBL during the plebiscite. Yun nga, kaya sinabi ko, ang mag-judge yan, ang mag-decision yan, final decision yan sa plebiscite po mga suki babayan, no? Ayan. Okay. Congress will aim to finish deliberating on the proposed BBL Thursday po mga suki babayan. Tapos na. Okay. Tapos na po mga suki babayan. Okay. Kaya nga, dapat itong yung mga magkuhan ito magpasalamat po mga suki mga bayan, no? Okay. Na ginawa para pag-resolve po ng problema ng matagal na panahon ay pasalamat po lahat po mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay.
Kaya nga, ano ba, ayaw nyo ka ng kapayapaan? Ay, nako. Maganda po ang mapayapa po mga suki mga bayan, no? Best ang kapayapaan po mga suki. Okay. Ay, nako. So, hindi natin na maraming pang balita, hindi natin natapos ang balita po mga, ano na, mag-abol ako ng oras ko, may press ko mamaya po, no? Okay. Hindi, maraming mga magandang balita, no? Pero wala talaga. Dahil sa oras ko mga suki mga bayan, no? Okay. Magbalita na lang po sa pinid po ng Australia po mga suki mga bayan, no? Okay. Tingnan natin ang balitang Australia po mga suki mga bayan. Ayan. Saan eh? Itong maagang-maga po mga suki. Anong oras pa sa Australia? Okay. May sport po lang ito. Okay. Bagay. Okay, the dream is over for England. Their means a spot in the World Cup final. They scored early from a brilliant free kick, but Croatia gradually took control in the second half and won the semi-final 2-1 after extra time. Croatia were taken on France, the final on Monday morning po mga suki mga. So, Croatia po ang at saka France po maglaban po sa champion, no? Okay. Yan po. Salamat. News Australia po mga suki mga bayan, no? Maagang-maaga po ito magpadala na ng balita, no? Para lang mabasa natin sa ating programa. Okay. Okay. Dahil kung wala ng balita, magbalita na tayo ng hangin po mga suki mga bayan natin, no? Okay. Oh, no, nag-on-one po itong si Brother Eddie Villanueva po at saka si President Duterte, no? Okay. Oh. Ano kayo usapan nila? Naayos din lahat po mga suki. Naawi din sa maayos po ang usapan ng lahat, no? Kahit magkainitan, ay naayos din po mga suki ang problema. Okay, tingnan natin po ang balitang hangin, no? Sa mga ganito. Nako. Okay. Ano ang problema itong ng system? Matay, no? Antayin natin pumasok yung pagka ng balita namin, no? Ano orasan na? Alas 8:48. Ay, nako.
Okay, hanapin natin uli po ang balitang hangin, no? Grabe. Dead on the air tayo. Ang Honorable Special King Maria ay tumalay sa naisurang kasalukuyan at nakaraan. Malika, ng komentaryo ang malika ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinapagyan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakamilan at trabaho lamang. Problema niya. Yan, parang problema niya. Pag sinasalangan ng kuwan. Ang Honorable Special King Maria ay tumalay sa naisurang kasalukuyan at nakaraan. Malika, ng komentaryo ang malika ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinapagyan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakamilan at trabaho lamang. Diyan ko na-discover, no? Yan pala ko, sinasalangan mo ng ano. Okay, alam ko na, no? Yan pala yun, pag sinasalangan, no? Ayan, sandali lang, no? Sorry. Dead on the air tayo, mga sukiwabayan, no? Ayan na. Kailangan steady siya, no? May diferensya, no? Bakit may problema yung problema? Ay, nako. Ayan. Problema. Hanapin natin ang iba. Ito. Grabe.
Ilang bahagi natin sa particular na dito nga sa kaliwang bahagi ng Luzon at ng Pagkisiyan sa araw nito. Samantala, isa namang low pressure area ang ating monitor, nasa labas pa rin ito ng ating area responsibility. At kanina alas 3 ng muli, ito ay tinatayang nasa line 1,035 kilometro ang layo dito nga sa Silangang Visayas. Sa ngayon wala itong direktang epekto sa anong bahagi ng ating bansa. Subalit, posible na itong kumilos patakok ng ating area of responsibility ngayong darating na weekend. Ang lahat ay pinapayan na patuloy ng magandabay sa update ng pag-asa higit sa naturang low pressure area. Samantala yung tungkol ng kaulapan sa silangang bahagi ng Mindanao, hindi rin natin inutulang yung posibilidad na magkaroon ng isang pang low pressure area dito sa bahagi ito ng karagatan sa silangang bahagi ng Mindanao. Inaasahan na yung mga kaulapan na tulad dito ay makaka-apekto rin sa ilang bahagi ng Mindanao. Sa araw nito, asahan pa rin mga pag-ulan na dulot ng kabagat. Dito nga sa Mimaropa at dito sa mga lalawigan ng Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Palawan, at dito rin sa may bandang Bulacan at Pampanga. Samantala sa natitira ng bahagi ng mga Luzon, asahan ng makulap na may mga kalat-kalat na pag-ulan at mga pag-ilog at pagtulog. Yung mga areas na makakaranas ng mga pag-ulan na dulot ng mga bagat, maaaring from time to time ay maging makaraw, subalit asahan natin na mas madalas yung chances na makakaranas ng mga biglang buhos ng pag-ulan, lalong-lalo na pagdating ng damong hapon, gabi o madaling araw. Diba ang pag-ingat pa rin sa mga kababayan natin, sa mga nabagit natin lugar, sa mga posibilidad ng mga pagba at pagbubuo ng lupa. Samantala dito sa Metro Manila, inaasahan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura sa araw nito. 25 to 31 naman sa may bandang Legazpi at Puerto Princesa, magla naman 20 to 29 degrees Celsius lamang dito sa may bandang Tagaytay, habang sa Baguio, 17 to 22 degrees Celsius lamang. Bandang Tugigaraw City naman sa araw nito mula 24 hanggang 33 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura, at sa Laon City mula naman 24 hanggang 31 degrees Celsius. Dito naman sa Western Visayas, apektado pa rin ng habagat, mga pag-ulan na dulot ng habagat inaasahan natin. Gaya na nabanggit natin, may mga time na posibleng makaranas sila o sila nilang haling araw, but most part of the day, magiging maulap at may mga pagpugso ng pag-ulan, lalo-lalo na sa pagkandakong hapon ng gabi. Samantala sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, generally, maulap din na may mga halat-halat na pag-ulan at mga pagkidlat at pagtulog. Sa Iloilo City, inaasahan natin na mula 24 hanggang 32 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Kaya din sa Tacloban City, samantala mula 24 hanggang 43 degrees Celsius naman sa may bandang Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius sa Cebu, at sa Zamboanga City at Davao City, mula naman 24 hanggang 42 degrees Celsius. Samantala rin, pagkaso na tayong daily warning dito sa mga karagatan sa western seaboard ng Southern Luzon. Dito sa mga karagatan sa may bandang Occidental Mindoro, Lubang Island, Palawan at Calamian Group, asahan ng magiging maalon hanggang sa napakaalon mga karagatan dito. Hanggat maaari, huwag na pumalawag dito yung mga kababayan natin yung mga isda at yung mga may maliit sa kanyang pagdagat. Na natitirang bahagi naman natin bansa, generally, magiging katamtaman hanggang sa maalon ng mga karagatan. Sa ating 3-day weather outlook, wala naman tayong nakasang bagyo so far. Dito sa Metro Manila, patuloy pa rin tayo makakaranas ng mga occasional na pag-ulan hanggang ngayong darating na weekend, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Samantala sa Baguio, mga occasional pag-ulan na dulot ng habagat, pagdating ng linggo, posible makaranas tayo ng mga pagtulog at pagkidlat from 15 to 21 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Sa Legazpi City naman, mula 25 hanggang 30 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Bandang Metro Cebu naman, makakaranas ng generally fair weather condition na ligaran sa isolated rain showers or thunderstorms mula 25 hanggang 33 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. At sa Davao, mula ng 20 hanggang 43 degrees Celsius. Magiging antas ng temperatura mula sa period. At dito sa Metro Manila, ang sikat ng alas 6 o 34 ng umaga at tulog naman ang alas 6 ng hapon. Karagdagan informasyon online, hindi sa magiging lagay ng ating panahon, mangyari lamang bisitahin ang aming website
www.pag-asa.usa.gov.ph. Ilalagay mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Okay, muntik tayo na atraso po mga suki mga bayan sa ating weather forecast ng Pag-asa. Okay, nagkaroon lang ng problema pong gadget natin na saya, yan pong balita. So, wala na tayong balita, magpaalam na lang, alas 8:55 na ng umagang ito. Okay, mag-base tayo, then paalis naman. Okay. So, this has been Ams naman po sa programa Halo Special Opinion Balita at iba pa. Okay. Partner ng ADLSN TV News, hashtag ADLSN TV News, hashtag ADLSN TV Global Page, hashtag ADLSN TV Peace News, hashtag ADLSN TV Aden Promo pa mga suki mga bayan. Ayan ang complete ng balita natin mula po sa bulwagan ng pambalitaan ng ADLSN TV News mga suki mga bayan. So, hindi natin touch ng mga local at regional government authorities, no? Okay. Pero mahalaga ang tinatay natin ngayon. Pagkuhan-kuhan na lang natin, no? Ayan. Pag kasya-kasya na lang. Kasi kung focus tayo, wala naman tayo kita po mga. Okay, kailangan meron ganito. Kung gusto ko, lagi may ganito naman, no? Bayad-bayad sa mga kabayan ng mga ginagawa natin, no? Dapat lagi may ganito. Okay. Okay. Para tuloy-tuloy ang programa kung nasa kabayan. Okay. Kahit maliit, basta meron. Okay.